Sarong artist sa Catanduanes ang pigahangaan huli sa iyang kakaibang obra. Imbes ang typical na painting materials, kape asin abakaan sa iyang pigagamit sa pagpipinta. Siya ang 31 anyo sa si Joanna Paula de Leon, kan Barangay Concepcion kan Banwaning Virac. Halo niya ng hilig ang arte. Katunayan ini ang sa iyang naging liyabi nga ni makapagtapos sa pagklase. High school pa sana siya kan mamaaram na sa kinaban ang sa iyang ama. Mantang OFW naman ang sa iyang ina. Nga ni makatabang sa iyang magurang. Nagrarakit-rakit siya sa pagbabanda asin pagpipinta. Istorya ni Joanna. Nagkakapi siya sa sarong coffee shop sa sendang lugar. Kan aksidenteng maulaan niya ning kapean abaka paper na nasa coffee table. Asin digdi na nagpon ang sa iyang kape sa Abaca Arts. Kasi ng kape sa Abaca is accidentally lang po. So, that time, nagsisipo ako ng coffee. And then, that time din, nagpe-painting ako. Then, yung ano ng coffee is na-pour po siya sa Abaca painting ko po. Sa Abaca, sa Abaca paper. And then, sabi ko, what if I try to make an art using coffee in Abaca, which is not usual. So, ayun po. After po noon, nagkaroon kami ng art jam sa isang cafe. And then, I used to sinabi ko sa mga kabit ko na gamitin ko po yung coffee and Abaca, which is yung Abaca is our own product here in Catanduanes, which is we are the capital, Abaca capital of the Philippines. Pagbibida ni Joanna, maging ang mga alkalde asin maging Catanduanes Governor Joseph Cua ang nakapagpagibo na sa iya kan siring na obra. Pigtawan man siya ning rekognasyon kang Department of Tourism Catanduanes. Dugang pa niya, maging mga dayuhan, hanga man sa iyang mga obra. Actually, nag-exhibit po ako virtual online sa mga event sa iba't ibang bansa like Korea, sa Italy. Pero virtual lang po siya. Pero nag-exhibit po ako and nadala ko na din po siya sa Manila, like sa Escolta, mga paintings. Then mga client ko po, meron din po sa iba-ibang lugar like meron ako naging client sa Davao, meron din silang copy painting ko at iba-ibang pangsulit na Pilipinas. Huli kang sa iyang talento. Nadugangan ang sa iyang mga biyaya, kaya naman taon-taon, nagkukondusir siya ng gift-giving activity asin kape sa Abaca Art Tutorial. Mga kapo-artist ko, wag po kayo mahiya ilabas yung talent nyo kasi we have our own ability and skills sa pagbinta. So ngayon, gawin niyo po siyang inspiration and discover nyo na lang po until makakuha niyo po yung comfortable spot nyo sa pag-painting. And then yun po, be proud kasi hindi lahat may kakayahan na maging artist. So, ililang po nila yun and i-improve pa. Kusog man ang pagtubod ni Joanna, sa tabang kang sa iyang obra, dikit-dikit niyang maitatao ang mas maray na pamumuhay para sa iyang mga mahal sa buhay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.